Habang bata pa, sa damuhan maghabulan, magtampisaw sa ulan. Habang bata pa, sa damuhan maghabulan. Kulasyo! At hindi sa Kita ka ng kulasyo! Kulasyo! Pagtakaw! Pag starter stage na sila, Bigro Lock Premium Hot Starter Feeds. Ang bakit ko ngayon? Another day, another challenge. Isulati niya kami niya Ultimate 7 Seconds Challenge. Story kami nga agbunot. Tagtagi mabunot, ang nila tayo tilas o tipito ang segundo. O tatay di mga ba? Iso itin-pitit. Tikong kami pati pagina. Oh, Tayo tama ka sa marikan. Dapitigan kung porni nung pati bagay. ay kasyan. One. Oh, di ba ro matanis ni? Hula-hula. Ho. Patawanin ang taga-camera. Basa ito yan. Ay, Diyos ko, isang malaang. Sabihin ang Pasko, paksiw, ng 5 beses. Pasko, paksiw, Pasko, paksiw, Pasko, paksiw, Pasko, paksiw, Pasko, paksiw. Go! Tam lang. Magbigay ng isang hibla ng buhok. Isa lang dapat. Burot, pagtakam, nagkatutag sa ako, may salam! Awat! Ano nga? Dua. Oh! Mano da? Ano ka? Ba't surat ka sa? Kasi kung kalilitan, Ayan. sos, pababahin ang Yes, that's more. pita mula noong hanggang Bunganga. bunganga. Ayun yan. Wala na, kasi mo di ba? Unang, nagkakadipita ka ng dok. Oh, yeah. Kantahin ang ABCDE. A, B, C, D, E, F, G, H, Y, Z, K, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Nagbigay ng 7 niya. Host o... Oh, sige. Ang Cortez! Oh, sige, pagtama na. Bong na bano! Mag-squat ng 7 bisis! Bim sagot ito! 1, 2, 3, 4, 5, 6 Go, Dari, go! Hula pa sa akin ang pinagawa. Tingnan natin ang kautosan ng mga tao diyan. Ano to? Kantaan, pindong di sa harapan. Go! Basaan pa naman siya. Kantahin ang Pen di Sarapin. Pen di Sarapin, kutsilyo di almasin, how di batutak, how di batutak. Go! Okay. 10 jumping jacks. Go! Magbigay ng 5 lutong isda ng isda. Sew! Plito! Prito! Sinigang! Turay!
Nancy with poker face. Relax. Relax. Oh, ini gusto ko na. Oh! Nangaba man daw. Okay, go. Imagine mo lang na masarap. Saan? Magbigay ng 7 body parts. Sige, bigyan ka. Magbigay ng 7 body parts. Mata, agong, niwat, siko, ima, labayag, ibay. Sabihin ang mga pangalan ng mga kapatid mo. Mayang, Jimmy, Lito, Risa, Maria, Dami. Panglas. Oh, shit. Magpakita ng 5 wakif file. Tugtugan na! Tugtugan na! Kawatan nga siya kinangaba. Tatta, ada consequence kanyayo. Tatanong mo nga ako. Siyempre. Piti ka kisuda iti, mamili majay, party ti bagida. Tata, kumporme. Nung gina, apa na. Sige, tirong. May na kayo. Sige, ano? Oh, sige, boy. Takas ka ka nagrupa ng kaban. Yo, anong tuloy mo? Duwa mo. Mesa. Duwa. Sige, boy. Tayong tikiday mo. Sabaw kang sawan. Kasalisan. Three. Isang bilang. Isang pekan. Bye. Go! Pen. Shout out kanyang banang kun angka. Please like, And share subscribe, and hit the notification bell below. Keep safe and God bless us. Yay!